Ayan. Ilocano food na naman tayo, everyone. Alam niyo ba kung ano ito? Ano? Parda. Tsaka samsamping. May lahok na, may ano, kasamang saluyot, parda, mayroong konting ampalaya. Ayan guys, ayan na. Thank you so much for watching. Kain guys. Kain tayo. Tininding na parda. Kumakain ba kayo nito? Yan. Perfect. Perfect siya guys. Kaso lang itong rice ko is basmati rice. Paubos na kasi yung normal. Dito sila hapunan sa Webes. Kaya, yan. Ito na lang muna kainin ko. Mayroon din siyang sabaw. Lagyan ko ng sabaw. Sarap yung sabaw niya. Mayroon din siyang samsamping. Alam niyo yung samsamping? Mayroon din konting ampalaya.
Mait na yung ampalaya. Maano? Yung champing. May matigas na. Thank you for watching.